Yung mga kalingap at papunta po tayo kila Jamaica. Yan. Sarado ang tindahan. Ay, si Mama Lindo. Hello, Ate Julie, nasaan si Ate Jamaica? Andiyan po. Ayun po, nakuha po kasi anong binigay po sa barangay hall na kilong bigas po. Tapos isang lakim, isang palma. 2 kilong bigas, isang laki mo. Nagkuha pa rin kayo doon? Ano po, nakaalis po kasi kami. Ah, nakalista. Wala naman po binigyan ng mga nandito po yung mga butante po ba. Oh, buti naman at nagkuha pa rin kayo kahit meron kayong bigas. Siyempre po. Tama yan. Kasi ang bigas na ubos. Ay, baby! Ganda ng suot, oh. Oh, bless. Bless ka, baby, bless. Oh, God bless. Yan. Salamat, baka bubugin kita. Yan ba doon mo baon mo tapos ipunas mo sa likod niya. Ay! May ka, saan ka galing? Talaga po wala. Ha? Nag-ano ka? Nag-ano po, ito baga pong baga po na Bigas? may stamp. May stamp. Nagkuha ka? Iya po. Tasarong laki mi po. Isang laki mi? Sayang po ito, Sir Alvin din ay. Sayang din kasi ang kahit marami kayong bigas, nagkuha ka pa rin ng bigas. 2 kilo din yun, Sir Alvin. Ano, makakatulong din yun sa ano. Oo, kasi ang bigas nauubos naman, di ba? Saka mahal na mahal. Mahal po, mahal po ang ano, 1 kilong bigas ngayon. 50 plus na po. Kumusta naman kayo? Okay lang po. Pasok ka muna, Sir Alvin. Sige. Hindi pa po kalihap at kami naglaba po kaya ako. Naglaba. Kamusta na Ate Julie? Ito po kayo naman po. Okay ka naman? Opo, ano po. Ano yung nahuli na yung ano? Ayun, ano po, yung rapist? Nagbalik po sa kanila po. Ah, nagbalik. O di Taga nahuli Laniton na? po pala yun. Laniton Basod. Opo. Ano po, nakita po, nagsakay na po ng tricycle. Hindi po, wala na po sa amin. Ate Julie, kamusta na? Okay naman po. Oh, okay naman. Kamusta ang ano mo, paghahanap buhay mo? Ay, okay naman po. Kaya lang kalingap di kami nakatinda ng isda. Kami tininda ko, di ba nagtagulan yung tuyo. At saka meron na din po akong dinagdag yung bagoong. Yung bagoong na din po. Kamusta naman? Malaking tulong na. Nakakaano na kayong ulam. Marami pating bigas, 50 kilos yan. Meron pa? Ay, ang dami pa mo po. Ah, madami. Opo. Oo. Baka po ano na yan, hanggang Ano pa ang... next year na. Ano na sa pakabago tayo pakano po. Ang dami pa naman po kalingap. Oh, madami pa talaga yan. At, di mo naman pinamimigay Ate Ay, Julie. hindi na po. Natuto na po ako kalingap. Pero dati namimigay ka. Opo. Ay, kami po pala yun na inano ko po talaga yung hindi naman po talaga masama pero dapat po inuna ko po muna po talaga sa pamilya ko sa mga anak ko kasi hindi ka maubusan, ano? Nung time po kasi nawala na po kami, wala pa akong manuhan. Ayun po kaya laking tulong po talaga yung mga nagbasa po sa akin tsaka yung mga nag-hate po mga hate comment po. Natutunan po ako. Kaya po talaga Yun talaga ang dapat gawin. tuloy po kayo, posisyon na po at mabulin po kaya. Oo. Okay lang. May Christmas party tayo ha? Sa 27 po. Oo. Ito, sama mo na din yan, no? Pinsan mo. Aika. Yan. May Christmas tree, oh. Ang mga buti din yung kinakain Ate Julie. Si Bibi po yung abot-abot niya po siya po yung kinakain yung mga Ikaw ang kumakain. Nagkakain po siya dyan, nakatayo po yun tapos pinagaganan yung mga laman. May pang ano na nga po kalingap, may pambayad na po ako ng kuryente dahil po sa pagkaano ko. Dalawang resibo na po kami, may pambayad na po ako. Nabayaran mo na. Diyan po, kasi ano po yun sa diet po bagang salamat po. Laking tulong po talaga Nabash tayo. Nabash. Malaking tulong yung nagbash. At least po natauhan po. Tsaka tanggap ko naman po yun kasi alam ko po talagang nagkamali po ako. Kasi ano naman tayo, deserve naman tayo ng second chance. Opo. Tsaka ano po, maraming salamat po talaga kalingap din sa mga kasi tuwang-tuwa po yung mga gaya po ng mga pinadala po baga ditong mga bagong damit na yung package po baga from US po kay Sir James po na tsaka si Mama Net po.
Salamat po at kumpleto pati po sa mga bata. Yan. Kamusta ang Paskuhan nyo, Ate Julie? Okay lang po, masaya naman po. Kasi Kahit madami walang na po, handa? Oo po, madami na po kaming blessing na na-receive po eh. Masaya naman. Hindi na kayo maghahanda? Hindi na po. Bakit? Ayaw nyo maghanda? Hindi na po kasi baka po yung maihanda ko eh. Kasi ang inaano ko po kasi yung punan ko po ayaw ko na po galawin. Lalaan ko na po talaga yun sa pang ano-ano po namin. Kasi yan naman po eh, lilipas man naman po yan, di ba po? Tawagin ko na meron akong dalang panghanda. Wow. Hindi pala kayo mahanda, ano? Hindi po. Dito ka. Hindi kayo mahanda pala, walang planong maghanda. Buti na lang may dala kami yung handa. Yan. Yan, galing din kina Mama Net and Sir James. Salamat. Ayan. Tsaka, meron pang isa kina Ma'am M. At Kuya Dan. Wala po talagang, hindi ko po talagang pinapray ko po na sana po yung po ng mga nag-sponsor po sa amin, yung napadala po ng package. Sigad na lang po ang bahala magbalik po na talaga ng siksik liglig at umaapaw na blessings din po sa kanila kasi hindi ko po talaga may ibibigay sa mga anak ko pero sila po talagang binigay nila po lahat. Kaya maraming salamat. Gaya po nung una po baga from Iloilo, si Ma'am Margaret po ba yun? Thank you po. Tsaka siyempre kina Mama Net and Sir James po. Dami po talaga nilang... Tsaka si Jamaica. Parang gusto mong sabihin si Jamaica, Sabi mo po, Sir Alvin, may dala ka pong panghanda. Oo. Para po sa Pasko. Oo, panghanda yan. First time po, Sir Alvin. First time? Andun ba sa lubog? First time po na magkakanda po kami sa pagpasko po. Kasi po, lang po kami. Pero dalaga na ako, Sir Alvin. Dalaga ka na? Sure ka? Bata ka pa naman. Nahihiya na ako, Sir Alvin, mag-caroling tapos mag-caroling. magmamasko po. Nahihiya ka na? Kasi last year po, nagka-caroling pa kami po. Hindi naman, matanda ka na, caroling. Nakakaya na, Sir Alvin. Okay lang yun. First time pa lang maghanda kayo sa Pasko. Opo, first time po. Minsan naman po kasi naglalakad po yung mga anak ko. Minsan po po sila sa mga tinda-tinda. Nabigay po ng mga candy, na biscuit. Kaya first time po nila yung may makikita po sila dyan na may handa po kami. Kaya, Wow, maghanda kayo ha. May dala kami panghanda. Opo, kahit na po baga ako'y medyo hindi ko po ba napatanan yung unang pero adyo pa po sila. Maraming salamat po talaga. Talagang na lang natin. Oo, di ba? Ano yun? Ano Di yung... ba po may panganda naman po kami, baka po naman, pwede po pa ko sa kasi mamiling, basbasa lang po sila, pwede na may handa naman, papakainin na lang. Pwede po ba yan? Pwede yun. Oo, di ba po wala na akong isip, di ba po Yun lang po kasi nire-repo sa akin noong po. Oo. Meron dedication na tinatawag. Si Bibi din, dedication. Binyagan. Ayan, mga kalingap. Ito na. Sa sobrang dami po. Pagbalik niyo paligap, magsa-surprise na kayo. Ito na Wow. Wow. Nasa tanana. Ba't nasa plaga, kuya? Bumigay sa sobrang bigat. Bigay yung pwes ay yung Oo, ito na. Bumigay. Okay, ano daw? Bumigay na ay. Ikaw na Jamaica? Yan, may box na Ayan. Mga kalingap. Worth, na po. Ito, may gatas na agad si baby, Ang laki, may itlog, yan. Sana, dito natin ilagay. Yan, grabe. Ang laki po yan. From US din po kayo na. Hindi, dyan lang yan sa HP. Marami pa pati po kami, Sir Alvin, Yung palaman po yung mga nandiyan palaman po. baga pong Ay, madami. pangpanit sa kakila. Ay, pambihira. Nung nagbili pa ako ng palaman. Okay lang. Yan, may mga Wow, may spaghetti. Spaghetti. May pang spaghetti po sila at pansit. Itlog. Wow. May palaman talaga. May palaman. Nakalimutan ko may palaman. Oo, may palaman. At then kape.
Bawal ka nito ha. Bakit po po? Oo, basta bawal yan sa mga mahilig magpuyat. Ako dito sabi ni mate, bawal dito dito po. Oo. Kay Jamaica kasi meron siyang history. Wow, lalaki ng dilata. Ayan, sa mga bata, oh. Tapos yung gatas ko nila, oh. Siyempre. Wow. Ito mga ketchup, mantika, ketchup. Mabigat kasi yung mga di bote. Kaya ito. So, yung dami lang naman din. Ayan. Mga pampanda. Malalaki talaga. Hanggang New Year na po yan. Christmas and New Year. Hanggang Christmas and New Year. Opo, madami po kasi, di ba? Pwede naman po sa Mega Noche po sa Pasko. Yung pansit, yung canton. Opo, yung spaghetti sa New Year. Ano masasabi nyo, Ate Julie, na sa kabila ng nangyari, andyan pa din yung blessing ng Lord? Opo. Ang maraming salamat po. Maraming salamat po. Di po. Parang tinano ka lang din ng Lord. Opo, challenge po. Parang tisuwa Parang po. tinuruan ka. Opo nga. Kasi tingnan mo naman to. Malalaki po ito, mga kalingap yung natin. Mabigat kasi pag so yung malalaki na lang. Mga kalingap, groceries. At yung bigas, madami po 50 kilos yung nadala ko dito nung nakaraan. Kaya para hindi din mahirapan yung kasunod na lang yung Kaya mapili pagdala. na kami baga po nagbabudget ng namin sa bigas. Kaya po nakaipon po ako ng pambayad po namin sa kuryente. Oo, pero mo din sa computation mo din isasama mo din yung bigas kung ilang kilo yung nako-consume nyo sa loob ng isang araw at yung presyo nyo para yung business mo kahit wala ng bigas na libre makakatayo kayo sa sarili nyong paa sa pamamagitan ng pagninegosyo at sa biyaya ng Panginoon. Ano yung sasabihin mo? May gusto mong sabihin? Parang ka na pati, madam ka sa suot mo. Madam Jamaica. Madam Rene, para yung mag-organize na din po natin. Naalala ko po nang sabi ko po si Madam, si Ma'am Rene, mahilig din sa ganyan. Ano Jamaica? Maraming salamat po Ma'am Manet po saka Sir Jason? James. Kay Sir James po. At kay din kay Tita Emmy in Tito Dan. Maraming salamat po sa inyo. First time po namin magkakahanda po sa Pasko kasi simula po na hindi po kami nahanda sa Pasko kasi nalipas na lang po yan sa namamas ko na lang po kami baga po sa album. Pero ngayon, hiya na ako. Nahiya ka na kasi dalaga ka na. Pag nangangaroling, kagaya po kagabi, nag-try ako mag-caroling. Nagkakanta Sir Alvin nasa dilim, nasa gilid. Nahihiya ko Sir Alvin po ay. Kaya nagtatawa na lang yung mga kasama ko. Bakit ka nag-caroling? Para may pera? Opo. Ipon lang. Ipon lang. Hindi porkit may pera, bili na kung ano. Ipon lagi. Yan, natuto na tingnan mo si Ate Jolie pag ganyan na ang mindset. Kasi talagang yayaman na yan. Nung mawalan po kami doon ko po nasubok yung tao na sabi ay mayaman na kayo. Di baling kami mawalan, kayo hindi kayo mawalan kasi tulad po. Sabi ko hindi po sa ganun, sabi ko ganun. Kaya po ngayon pag nakita nyo na po na kalingap na nag-ano yung ko. Kasi siya na lang po kayo maghihinanakit, sabi ko ganun. At nung una pinapigyan ko kayo, pero ngayon ka po, syempre alam nyo na. Alam kasi nyo, hindi habang buhay, Opo, tsaka alam nila na sila ay nadala ako sa salita na sa matamis sa salita nila tapos wala din. Hindi po nila ako yun na binayaran. Kaya po, hanggang ngayon, di pa rin sila nakabayad. Wala ka po. Nagtatago na po ata. Nasa na po kayo, mga may utang, magbayad na po kayo. Shout out sa inyo. Shout out kasi na lang, ipag-pray na lang natin na malay natin talagang walang-wala. Tawag si Kuya Joy. Tawag natin. At may yung sponsor naman natin, especially si Mama Net and Kuya James ay binibigyan kayo ng second chance. Salamat. Second chance. Yan. Deserve mo naman ng second chance, di ba?
Lalo't kung nagsisisi ka naman talaga po, tas hindi man naman po ginusto. Oo, tama. Ito. Ayan po mga kalingap, bilang second chance po, meron ng bibigyan po natin sila ng pang negosyo. Second chance, dito ka Ate Joey. Ito ka po. Taran. Yan! Pera o bayong? Ako, pero bayag. Ano ba? Pero wala naman bayong. Wala naman ba siya? Meron Ito po. grocery. Groceries. Ito po, joke lang po yun. Ang pagod vibes. Okay, tanggapin mo. 1 lang. Thank you po. Pandagdag ko po ito sa puhunan ko po. Joke lang Ate Julie. 2. Hoy, totoo po ito. Tingnan mo Ate Julie, baka fake. Joke lang. Totoo yan Ate Baka po Julie. pinaprank mo lang po Oh, ako. Oo. Yan. 2. Putri na po. Ay, 3 na. Oo. Buti hindi mo ako yung ano. Okay yan. 3 na po. 3. 3. Inay! 4. Ang dami na po. And 5. Yan. Pang ano nyo sa negosyo Ate Julie. Po. 5,000. Salamat po, Kalingap. Dadagdag ko po. Pwede pong ano ko to, ano ko po sa tindahan ko. Isa sa Pang negosyo. Kasi meron pa po naman ako dun sa tuyo ko at saka sa isda. Para daw sa pag Yun, second nanginginig. chance. Nagmamanid ang kamay ko po. Namamanhid. Oo. Diyos ko po. Salamat po talaga sa... Sino po nag-sponsor po nito? Sina Ma'am Manette and Sir James. Maraming salamat po. Maraming salamat po kasi binigyan niyo po ako ng second chance. Pinagkatiwalaan niyo po ako ulit na na mag-business po ulit. Maraming salamat po. Isa pong isang malaking halaga po ito. Salamat po talaga. Yan, Papahalagan ko po talaga to. yung nasaktan kayo dun sa mga bashing, parang ayaw nyo nang makita sa camera, ano? Ay ako po, hindi po dala lang po talaga nagkamali ako. Tanggap ko po. Nasaktan lang po talaga yung anak ko kasi doon sa labasan niya po. Kung malapit ka lang Ate Julie, sasampalin kita. Ganun po. Pero sabi ko naman anak, ganyan talaga yung mga basher. Parang ganun. Ganun talaga sa pagkapag sa social media po. Oo, tsaka maswerte tayo kasi maraming nagsasadya sa atin, maraming nagmamahal sa atin. Sabihin natin marami ding naiinggit, marami ding ganun. Pero hayaan na, ang importante, wala tayong ginagawang masama. Yan, anong maipapayo mo? Yan Ate Julie, joke lang. Anong maipapayo mo Kuya? Sana Ate Julie, hindi lang maging 5,000, kundi maging 50,000. Doble, triple, Doble po, lang. parang Triple ganun. lahat. Kasi makakaano naman, may tiwala naman po kami. Kasi po, akala ko po tama yung ginawa ko nung una di ba po? Pero ngayon po talaga. Kasi natuto na pa ako. Maganda po yun Ate Julie. Natututunan tayo sa mga bagay na nagkakaroon. Mahirap naman yung mali na hindi mo pa pinag-ano. Opo, nga. Tsaka isasama ko na din si ito meron din pamasko kay kay Kuya Joel, si Ma'am Tita Emi and Tito Dan. Yan, 1,000. Wow. Pamasko mo Kuya. Grabe. Ito gagawin ko tong naiyak. Salamat po. Grabe. Sino ba ito, Ben? Thank you Tita po Amy. dito. Grabe. Tita Emi and Tito Tete Dan. Eme, salamat po sa sponsor. Grabe. Laking bagay na po, sobrang laking bagay na to. Maraming salamat po. At patuloy po kayong maging blessing sa buhay niyo po. Yan lang po ang aking ibabalik ang pag-pray po sa inyo. Yun. Okay mo kay Jun. Ito naman, meron din pamasko kay Jamaica o si Tita Emi and Tito Dan. 500. Hindi. Hindi. Okay yan. Bakit? Nasaan si Umon? Ito naman sa mga kapatid mo. Hati-hatiin mo na kay Umon. Siguro may 300 yan si Umon. Tapos dun sa mga kapatid mo. Sana. Yan. Salamat po sa nag-sponsor po sa amin. Ano?
Nahihiya ka ano? Oo, nung magmamasko. Pero ngayon, kahit di ka namamasko, may namamasko sa'yo, no? Iipunin ko po to Sir Alvin. Yung yung tawag nga po doon, pasakatan. Pag na bagong taon po, kailangan wala ka daw, kailangan may pera ka daw po. Para maganda daw po ang New Year mo. At kailangan, pag bagong taon, pipray. Importante. Tapos yung natalon daw baga po para matangkad na. Yung totoo. Yung mga ganun. Ang totoo, yung pag nag-pray ka kay Lord, yun. Opo. Kahapon po Kalingap Alvin, nag-testimony kami mag-ina doon. Nag-share ko po yung miracle po sa akin ni God. Ayun po, doon po saan madami po mga tao doon. Kaya po, salamat po talaga. Salamat po talaga. Mama Net po at saka Sir James po sa mga nag-sponsor po sa amin. Tsaka kina Tita Emmy and Tito Dan. Tita Emmy and Tito Dan, maraming salamat po. Lagi po namin kayo sasama sa pray po namin at saka po, sigad na lang po ang bahalang bumalik ng kabutihan niyo po ng 6 kiligat at mga po kong blessings din po. Ingat po Merry kayo Christmas. lagi. Merry Christmas. Merry Christmas. Merry din po sa kanila. Oo. Kahit po sa Amerika. Ha? Din po yun. Christmas din po sa Amerika. Oo. Ganun. Ay, Pilipino din naman po pala yun. Oo. Ang Christmas naman ay pangkalahatan. Christian. Merry Christmas po sa lahat. Nasa puso ng tao. Araw-araw Christmas na po. Yes. Lalo na kapag talaga tayo malapit sa Panginoon. Every day is a Christmas. Merry Christmas din po Sir Alvin. Merry Christmas. Ate Nalin, shout out po. Merry Christmas. Miss na kita ate. Kala ko po Kalingap, susukuan nyo na po ako nung matapos po mangyari po ito sa akin. Pero sabi ko naman, tanggap naman po kung anong gagawin punishment po sa akin ni God, diba? Kasi parang ganyan po. Pero, Para lang matuto tayo. Hinayaan nila talagang mawala. Para matuto tayo. Pero ngayon, doble-doble na ang blessing. Alvin, ang 2024 namin po, may negosyo na, kompleto na po ang pamilya, bago na po ang bahay, bagong buhay na po. Tapos, yung baga Sir Alvin, yung dati baga pong pagbablog mo sa akin, di ba may anxiety pa ako. Nung Sir Alvin, nararamdaman ko naman po sa sarili ko na wala na Sir Alvin kasi puro Maano ka na? Malakas ka na. Ako na mismo Sir Alvin yung ako na po yung mismo ang nakakapansin sa sarili ko na okay na ako Sir Alvin. Okay na talaga po ako. Kahit nung dumanas kayo ng pagsubok, nasagad sila mama mo. Opo. Yung Na-handle mo siya. saka nakokontrol ko na pati po yung sarili ko sa pag-iiyak. Yung ganun. Kasi Pero sa pagpupuyat, nakokontrol mo din ang sarili mo? ay, Kalingap, hindi naman siya nakapupuyat yan kasi katabi ko na yung pag natulog. Very good. May limitasyon na yung Kalingap bahay sa cellphone. Kasi nung mag-meeting po baga ko nung sabi ng teacher, hindi naman po totally si Jamaica tinutukoy. Sabi po ng teacher, may mga estudyante ako na oras daw po ng leksyon ay ganyan. May inaantok, may inaano. Siyempre, in-advance ko na po yung isip ko kahit hindi si Jamaica inaano. Katabi ko Mas po yan. maganda matulog ng aga. Kasi Huwag na Sir mag-cellphone, no? Alvin, dati po kapag napuyat ako, ang aga ko nagigising, tas ngayon kapag maaga ako natulog po, parang tanghali na ako nagigising. Kumbaga Nasusobrahan. Baliktad ata yun. Nagbabawi ata sa tulog po. Tapos antokin na ako palagi. Kapag nabuburing po ako, nagkakatulog na lang ako bigla. Pero dati hindi naman po ako ganun. Ngayon, stronger na si Jamaica. Dalaga na pati Opo, at Maya. Merry Christmas ulit. Opo, same to you, Kalingap. Merry Christmas. Maraming salamat po sa panonood. Bye-bye na muna. Merry Christmas. Yan po yung mga beneficiary natin. At second chance po para sa kanila na sila po ay patuloy na maging masagana yung kanilang pamumuhay. At kung ano man yung kailangang baguhin na sa sa mga attitude sa paghawak ng pera natututo po sila. Maraming salamat ulit po sa ating mga sponsor, mga puting sponsor na nagpaabot ng tulong, second chance para kina Ate Julie, si Mama Net and Kuya James, at si din po, nagpabigay din po si Tita Emmy and Tito Dan. Maraming salamat po. At don't forget to subscribe sa channel natin, Kalingap Alvin, syempre sa channel ng Ama ng Kalingap,
kay Kuya Val Santos Matubang, kay Ate Edna, syempre kay Kalinga Prab, at sa lahat po, kay syempre sa misis ko din po mga Kalinga. Salamat po. God bless. Siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Walang ibang angat kundi ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi nyong makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan pag inyong kailangan. Walang ibang hangat kundi ang magpasaya sa kanyang mga kababayan na nangangailangan. Kahit masama ang tingin ng iba, hindi mag-iiba ang pagbibigay niya ng ligaya sa kanyang mga kapwa. Meron kayong masasandalan, palagi niyong makakapitan. Isang Bicolanong may mabuting kalooban, sumama ka, ikaw isasaya sa mga video niya. Simpleng lalaking may busilak na puso't matulungin, yan si Kalingap. Siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Si Kalingap Alvin, sama ko po si ano, ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi nyong makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan pag inyong kailangan. Hindi magdadalawang isip na kayo ay tulungan. Hindi mag-aalinlangan para sa kanyang kababayan. Hindi magsasawa, hindi magbabago. Basta Kalingap Alvin, makadiyos at makatao. Mabait, masipag na palagi nandito. Mabuting kaya mga Kalingap, good morning. hindi magsasawa, palagi niyong makakasama. At puntahan po namin si Lola Mamerta, parang si Lola Damiana na nanghuhula. Sumama ka, ikaw isasaya sa mga video niya. Simpleng lalaking may busilak na puso. Ayun mga Kalingap, good morning po, and today po mga yan si Kalingap, siya ang kaibigan nyo, palagi